Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. Ha? Anot ko? Kunam, Marco? Pakiulit? Nakalawlawag timbag kag Tony. Dito'y Baguio City. Nga masaraka konti na yung bag-agasat. Tigasat. Kasano? Korsonadak ni Ma'am Mercedes. Balo isuna. Ket numaasawa kisuna. Kukwak tumantendig iti sangap, 20 nga taxis. Kaya nagpapaupa pa iti apartment. Kaya dakil nga balay. Dito yung Baguio City. Ti ayan tinimbag agasat ko, Tony. Ikasano ni Joan? Kaya nayat mo ni Joan. Mangnamnama? Kalpasan na? Isukat mo ti may isa nga balo? Gabuta na ito'y tigasat. Kahit ko ti rumang ay tibiyag na. Di isurat ti kinagwapo. Ti kina driver ko. Driver's sweet lover. Ngayon ti question. Kaya't nang kakata ni Ma'am Mercedes? Apagid nga saan? Nadlaw ko kada iti mata na, Tony. Ngayon mapay. Kaya't mukha din ti matay? Apay ko mamatayak. Loko. Malas ka di lawag. Kanain ka madisgrasya ti panagpaspasadam iti tricycle. Kaya dito'y Bagyo. Agpasada ka ti paktaksi. Kanya ti mom. Ang mga numadamdaman may tapwak iti daraas. No gasat kundi matay. Gasat ko. Ngayon saan? Saan? Marco, laglagipin ti ko na ni Tata Dado. Dagiti duwa nga nagbaling nga asawa ni Ma'am Mercedes. Kahit natay dahi ti disgrasya. Kahit mo ka di, may katlo nga matay, nga asawain mo no, mga asawa ni Mercedes. Kaya't mo ka di, ha? Marco? Tingkay nang ikan, papagayam ket may salay nga paset. Dati pagkasalitaan, lagip tinapalabas ni pagayam tayong Marco iti Baguio City. Yan, gabot address na ket Baguio City, akit talagang maasawa na nga ni Mercedes. Papagayam, pag-share ti program tayo. Yeah, sharing is good. Ket, dito ti ababa nga lagip tinapalabas ni pagayam tayong Marco iti Baguio City. Ngayon tayo pagpilian para ti pa nakapili ti best leader of the third week. Third week na tayo? O no, fourth week. Diyan pa malagipin. Fourth week. Ag 5 week. Ag 5 week tayo. Iti bulan ti July pamagayan. Inagtutuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Kaya ti programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Siluwag. Ini pa nang imatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadagitag kakadakkel a premyo gabuta in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595.
808-673-5595. Wano ang direct message kayo, iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento, nagbalor laing iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab, Letson Belly, nagbalor laing iti $65 plus tax. Ken, 1 whole islab, Letson Belly, nagbalor laing iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay ta order iti small, medium, ken large pans. No ang order, ag text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Isa rin natin nga dinggan dito'y panagyaman ken panangawis kadak tayo. Dito'y 6 grand finalist tayo. Adan, may ika-inem nga grand finalist. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ti pagkasalitaan ni Marieta Baisa Yadaw. Iti Barangay 15, Alay Badok, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni Marilo Baisa Yabes a.k.a. Mayang. Iti Barangay Paratong, Sinait, Ilocosor. Denggan tayo ti panagyaman ken awis ni Mayang. Umuna pa nga pagyamanak ni Apo Diyos ta insalakan na ti kabsat ko ta dandani idi marip dandani matay ngem kaasi ni Apo Diyos si bibiyag pay laeng ita. Awisen kayo nga agsurat met iti napalabas ket no diyo kaya nga isurat alain nyo laeng ti dagiti amamuyo nga nalaing nga agsurat or ipasurat ken ni Sir Nemi Ruiz wenno siya. Ayan ni Mayang gabsat iso ti writer ti pakasalitaan ni Manang nga Marieta na iso ti grand wano sixth grand finalist. Asino nga dat may kapito nga grand finalist pakasalitaan mga bagayam nga intay ituloy nga ibasa pakasalitaan ni Marco iti Baguio City nga iti pinauluan tigasat. Yung mga pagadigan na mabuyaw itare to iti ababa nga live tayo iti page ni Paring Ray ay kaya tumitlang buyain nga sure into no aldaw iti 12:30 nga ti alas 2 iti program at tayo nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJC Lawag papagayan that no at ti dog ti panakay-portray na numuna kit nakadaduti ko na nakadaduti love making na ay buhay dito nga minti mo gustuhan da love making ayan na well isot mo gustuhan da nga buyain. Okay, di kita mataman nga mga buy-buyak kanya kita. Thank you for watching. Inta mataman tato kablawan di kita birthday. At ito yun ni Remedios Aguilar ni Mila Milyare. Sa tawag kini dadunga pa yung nagbuya ni Josephine Stango. Yan. Di kita kapsat, di kita madamang nagbuya. Pag-seryo dati program tayo. Tayo hello, kani Mr. Aurelio Fiesta Jr. Hello, kani Lowell Tangunan dito Honolulu, Hawaii. Nagbuy-buya kada tayo dito page ni Paring Ray. Okay. Dadakil di premyo nga gurore ka na kayo, nagsurat kayo. Baka bayat ngagsurat. True to life success story. Datay na imbalagyan nga pakasalita ni computer yo sa iyo isa ni email address nga nemercystudio@gmail.com nemercystudio@gmail.com. Wala saan kat kontakin tak laing no kaya tiyo nagpa-interview kanya kaster rami din nagdaduma in-interview kita. Kaya? Okay. Sige. At ito ba yan ni Erlinda Pante Rosete? Erlinda Pante Rosete at napay dito yung nagbibuyan. Ni Rubian Agpawa, Remedios Aguilar once again. Kaya ni Mila Milyare, Janet Balcobero, dapat yung nagbibuyan ka na tayo. Kaya? Ngayon madinggan ng tumaladjay lagi tira palabas. Ito yung pagkasalitaan ni Marco. Ituloy tang rin nga basahan kapsat kang gagayam
Ti pagkasalitaan ni Marco, may sakarita itay pagpilian para ti ba nakapili ti best letter of the fourth week idi bulan ti July. Ituloy tayo nga ibasa. Tubuak dito Ilocos Norte, manunemi may sag, hindi nga tricycle driver dito lawag ngem, permi nakamalmarasa. Kanayon nga maaksidente. Iso nga sagbay nga nagpabagyo ak manunemi na aksidente ak. May isang ubing ti aglas lumasat iti kalsada ket tapnosan ko nga mawadong par diniklikak. Ngem naidong sumatren iti poon ti kuryente manunemi ti tricycle ket ne. May ospitalak manunemi. Agmarmar Joseph manen ninanang. Apo nagit kinamalas mo na nako. Kung kami ni tatag mo nga isardeng mo ag-driver. Sumurot ka ni construction, tapos saan ka matisdisgrasya. Nanang, oras sa dinutayan ko, ora anyat aramidang, ora anyat trabaho no talaga matisgrasya. Oo na yun, sigasgasat mo na yun. Sinarungkar nakmat ni gayem ko nga tuni manong nemi padagmat lang nga tricycle driver. Ngim ni Joan. Saan nga sinarungkaran. Ti girlfriend ko manong nemi nga may nga servidura. Tinawagag iso na. Di mo pinadamag? Ama, nadamag ko na disgrasya ka. Ngim bisya madamat trabaho dito karinderya. Uri na si at matlat ka sa saad mo. Nangig ko iti radyo. Tunaw na sa rungkaran na. Ganito na rumor ka na. Itong day off ko, umayag to di balayo. At then mapaspasamag kada kami kini Joan manunemi kini dirimuara konti ospital. Nakaistambayak pa lang dito ibalay day off ni Joan idi umay naksarongkaran manunemi kitag may saak. I miss you, Joan. Hello. Bakit na ninanang mo? Aglablaba. Ni tatang na pa nagtrabaho. Adoy mo tayo adig ka-upset ko. Oh my God. Kaya mo. Kaya na. Naling sugat ko. Oh my God, kwarto. May iliwak ka ko. Mga siklaunay, dagidibibig manong name ni Joan. Nang rona na da. Dagidibibig kon iti barokong nakat mangig ko. Dagiti asog na mano. Oh, Marco. Makamasikog anak. Nagsikog ka na kita. Ikasar ka. Kasunod biyak ta nga ron, may isang tricycle driver, nagmamalas, ta ka na yung magdisgrasya, at may isang servidura. Oh, Marco, magustok nito. Kasta nito. Oh, Marco. Nagpapas kami tiragsak, sakbay nga dinteng ni Nanang, kaya ni Joan na pa na tinulungan nga nagsalapay ni Nanang sa tinulungan na nga nagluto. Hindi makapangan kami, makapalpa kami, manen manong. Iti manen silid ko, manong nini, no lang anak kita, iti pangal daw, magustuhan launay ni Joan, ti agpapakan. Kahit magustuhan na manong nini, kapag tayo panakay tayo na, Marco. Oh, Marco. Palemen, agawid ni Joan, isumat nga dimteng ni Tony, manong nini, kahit naginom kami. Pare, kahit mo pa ag-taxi driver di Bagyo? Apay, ada? Itado-dado, kinontak na. Kahit mo, ti umay dito di Bagyo, ang baling nga taxi driver, umay ka ko na. Doon ka nung nga taxi di bakante. Ano nga ron? Kaya grubutan to parbangon na. No, sumalaskan nga subang pati sa alas 6. Alang nga ron. Saan kung nakapagpakada pa manong nami kini Joan nagpabagyo kam nga road ket siyempre na pang kami ti balay ti akin taxi ti pagmanihwan mi. Manong nami naglapsat nga babae. Kadadado iso ka diti kang ko ka nagit taxi. Wine ni Ma'am Mercedes. Munot taon nan. Diya mo 35 sa. Ngem langan na ti ubing. Naglapsat. Psst, baka kursunada. Loko laglagipan. Marco, adan Joan. Balo iso na, namin duwa nga na balo. Ano takatayan dagiti asawa na? Puro na aksidente iti taxi.
Ana, kahit nung kurso na Adam, Marco, kahit ag-asawa kayo, baka dito'y ka bagyo nga, matay nga maksidente. Ah, ang tamang tatadado. Baka yun, mangal daw tayo, kalbasan na, ipasar kayo ito, tap dumamon nyo ti ruta. And then, deta, mamigat tayo na. Sa ito mangal daw, half day, agpasada kayo. Sigod tulag, boundary, 400. Ti may sangal daw. Kahit half day yo, 200. Ana, mayat, Tony. Diyak mo. Diyak padasan na. Mayat. Kaya bata talaga kursunada ni Mercedes. Balong na pasada kam nga road, sak nag-boundary, ngayon bako na kini Ma'am Mercedes, nga awan pagyanak. Ay, tatadado, baka dabakantin jay pagkasaraam. Daangin may sala. Tatadado, siya akong ti umay. Kinunan ni Tony. Siya nga road din. Mabaling ka di ma'am. Ganya. Nadituyak nga yan. Uri nang hinginabahid ko. Basta dituyak. Tapos nung duwayo nga lalaki. Dududwa kay laki ni Inday. Ada security guard, iti labas ti gate. Emlo kayat mo? Sige. Dito ka. Dito ka nga gyan. Dito yan tinapintas sa gundaway ko. Makaasawa kita tinapintas nga balo nga daan ni 20 nga taksi. Dahil ang kasawa ka naman nung name ididamong asawa na, di asawa na kita ada 20 nga taksi na. Natay, nag-asawa man rin, another 20 nga taksi. Taxi owners, operators, owners di kiti asawa na. Saan naman sa nga apartment nga papaupaan na manong name. Nako, sa lakil ti balayda. Dahil ito yan tigasat ko. Tigasat at talaga. Naku, naktinatan mo. Nang rabi ka mga road, manong name, nagsasango, and then, napanag nagdigus, kalpasan na, rimuarak, dapat iti hardin, dito ay ka nagplano, dito ay ka nagarapa. Aging gadamadlaw ko, sa nagayang nagmay mesa. Ma'am? Sino siya tinawagan? Girlfriend ko. Dagayang girlfriend mo. Ngayon nakasaga na kaming sinaking ko, ana. Kabato si Kaitan ti patpatek ko. Talay bagbagam. Mercedes, nagsagana ka magparagsakin ka. Amo ka mahiliw ka. Iniinauna ang tisa nga pulo nga tawan ng musiga. Ngayon, harig nagkasadar ta. Age doesn't matter. Amo ka mahiliw ka. Ditakan, sobre ka ko. Kinamakam ko manong name, kawid ko ti iman na kalpasan na inarakop ko. Bastos ka. Agikis ka. Agikis ko manong name, inamalak na kiti lips na. Marco, I love you, Mercedes. Nga ada kayo na mo, nakasagana kaming sinaking kuwana. Hangko ay pena ni Juan. Sika di patpatik ko. Kahit mo ka dito batayin, api ko mamatayan. Lagi dito nga asawak na tayo na kabuti aksidente. Babaluan na. Kahit mo timatay. Uri matayak, basta sika. Tiga po na. Uri matayak, basta maparagsak ka. Kadagragsaktan ng tuwa. Manong name ka dahi di nga rabi na tagikwak ni Mercedes. Iti silad ko nga inted na tinapanam mi. Simre kan mi. Kasla na edasar nga naimas nga taraon manong name kit inin-inod ko kininikinit dagi di bibig na. Iti barogom na. Nakabangbanglo nakakinkinis ti kutis na manong. Dagi di duwa mansanas na manong name. Oh, Marco. Mailiwak na talaga. Kasapulak, Mark. Naging gaim pababakpay, manong. Siyak kanupay lang tinangaramid ti kastoy. Oh, Marco, nagmayat. Dita. Marco.
Nagpapas kami manunemi kaday di nga rabi. Wine, kastawan ay taragsak-sak. Saan ka mamuteng? Hanang mamuteng. Babaluhan na kanulaeng. No talaga gasat ko ti matay. Mataya. Yung dakal ti pamatik. Nga siya kami katlong agbalin na asawa. Siya tagpawon. Siya ti mangipaay ti amin-amin nakasapulam. Mercedes. Nagpasada ak, manong naming nga nagmalmalem, siyempre inspirado ak. Kaya nito ni manong naming idi umay agyapunte, ito yung boundary na. Pare, nobya kon ni Mercedes. Ha? Talaga inaramid mo? Talaga ka di ka kahit mo timatay? Numatayak tiragsak. Okay lang. Nangig ni tatadado. Kaya po dimjak ka di matibaga kang kaya nga babaluan ni Mercedes. Ado ko man tiagar-arim kang kuano no ko. Kaya da. Agam di dapat kahit timatay. Tatadado. No talagang mataya ko. Mataya. Kang kanayon ka kanumat disgrasya jelawag no tricycle ka. Baka dito batisgrasya ka babae di taxi. Natay di disgrasya ti taxi lagi tinagbalin nga asawa ni Mercedes. Sige. Nisit ti pagpatinggan ti biyag ko di isok. Basta tinasken. Asawa it ni Mercedes. Tapno pimintas ti biyag ko. Kinunak man. Ganini, tada nagpitpitikin sa klot ni Mercedes. Marco, si kapay lang tinakaramid ti kastoy. Tada nagpitpitik sa klot ko. Nagkasama ta kano din. Ang awang pa'y ornong ko. O man problema, ti magastos. Basta, ikasar na. Inabak na ro datatang kininanang kadigdi partido mi dito Bagyo kadito kami nga nagkasar. Ni Joan agsang sangit. Kayam sa nga balik ko na tasinublat ni Tony. Tay di pa lang manong nga agkusonada ni Tony kang kuwan. Manong nimi nagdan na kam nga ro kasagasawa kini Mercedes ket inaramid ko ti amin na panagananan tapno sa anak ka madisgrasya. Kasi na po Diyos manong. Aging gakarig ito'y, si bibiyag agbot pa ilaan. Aya, nga siya akong tinang manage manong nami isang Apollo, uno do Apollo nga taxi, nakukuha mi kini Mercedes. Nadaan kami ti talong anak manong nami. Ket datuni kini Joan, iso daman tinagasawa, daman tinanak da, no manin tumawag ni Joan, unang dituni kanya. Pare, napiyakin ka, tanapintas, tigasat mo. Tigasat nga talaga. Kanda kam kini Joan. Tricycle driver, ken servidora. Uwan. Bagking ka ta, baknang ka. Mangijigas ka man, kat kasapulan mi. O sige, no problem, friend. Pasta para ka na kayo kini Joan. Manong nami napintas, kaya naragsak na sa liwanwan ti kasasaad mi kini Mercedes. Nga na ito tinarapaap ko agasat. Tigasat. Tigasat kat babalin mo nga sa pulen, kuno saan kat kusa nga dumteng ka. Gasat ko, nga sumaliwan naman tibiyag ko, babayan timbay ni Mercedes, nga ragsak. Kitaking kakanig ito manong nemi. Napiksakon ba ilaing? No talaga nga tiyempok ti madisgrasya. Kung nada manong nemi, nga babaluin ni Mercedes, ngem siya talaga tinikari nga forever. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong, thank you, itilaing mo nang ibasa, kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak ka nagbuya, kinagdingeg, more power to your program. Tuyagyaman nga pagayam mo, Marco. Thank you, Marco. Thank you, kadagiti nagbuya. Ngem ko tapno na pimpitas mo lang, ti panakabuya kompleto, yeah. Into no aldaw, alas 12:30 hanggang alas 2, ti programa nga lagi pinapalabas, iti Action Radio DCJ Silawag, tapno magtuturyo abu ang babuya, kaya mangik ti istorya ni Marco. May isa ka nagitinte pagpilyan, para ti panakapil ti bestseller of the 4th week, iti bulan ti July. Ay, thank you kini Perlit Taglipay Matias, kastamatan kani Erlinda Pante Rosete, kanda duma pa nga nagbuya, agbuy-buya pa kada tayo ni Lolita and Ditanoy. Thank you, Lolita. Remedios Aguilar, Robian Nagpawa, ni Mila Milyare, Janet Balcobero,
Remedios Aguilar, ken ni Josephine Stango. Thank you kada kayo nagbuya. Mandam Dama. Kikita tayo ito para iti Dear Manong Nemi, iti page nga Dear Manong Nemi. Thank you for watching.